everyone, it's me, your Babjink, and welcome back to my channel. Another messenger boot po ang aking iba vlogs. As usual naman, since yun naman talaga ang content, yun naman talaga ang meron dito sa aking YouTube channel. So, bago yun guys, please to subscribe my friends' YouTube channel. Ayan po, please to subscribe and please also support them. Supportahan tayo mga small YouTuber kasi tayo lang din naman yung magtutulungan. So, ayun guys, without further ado, hindi ko na papahabahin po itong intro na to. Punta na tayo sa explanation and tutorial ng messenger boot na to. Yeah, let's go! So, this boot guys called Experty Boot. So, sobrang bago pa lang nito. Since ngayon, January 2021 pa lang siya nag-launch. Launched na last January 18, 2021. And ang CEO na ito ay si Sir Dennis Villena. Ayan po yung kanyang Facebook account and this is also DTI registered. Ayan yung DTI permit and also sunod siya sa sabinars.com. And ayun, may lumabas naman po siya. So, legit yung kanyang DTI permit na pinapakita sa inyo. So, since registered naman talaga siya sa DTI. And ang membership fee na to guys is 115 for GCash Pay and 140 for Load Pay In. So guys, huwag kayo magtataka bakit talagang laging mas mahal yung Load Pay In kaysa GCash Pay In. Kasi po, tinitrade pa kasi yung load para mapunta siya GCash or para yung load maging GCash, ganun. Basta something like that, tinitrade pa kaya mas mahal yung load Pay In kaysa sa GCash Pay In. So, ang categories na ito guys, no specific categories, random questions lang siya and makikita nyo din naman yun doon mamaya sa screen record. Pag pinakita ko na sa inyo guys yung screen record ng sample kung paano magsigot dito kay Experty Boot. And ang rate na ito guys is 0.10. Pag tama yung sagot and kapag mali naman yung sagot mo ay 0.025. So, ibig sabihin kahit magkamali ka ng sagot, magkamali ka ng napindot, may points ka pa din na ma-add sa dashboard mo which is 0.025. At ang interval natin guys is 7 seconds to 10 seconds only. Makikita nyo din yan mamaya sa screen record. And it's also guys 24/6 clickings. Ibig sabihin Monday to Saturday available tong Experty Boot 24 hours. So kahit magdamagan kayo makipag-chat dito kay Experty Boot, okay na okay kasi open siya 24 hours. Since 6 days, maliban lang sa Sunday kasi maintenance day ng boot. And as usual naman, mayroong DRB ang bawat messenger boot. And dito sa Experty Boot, ang DRB guys is ang DRB dito ay 25 points added sa dashboard mo. And the request payout day is every Saturday, which is 300 yung minimum and 500 yung maximum. Pero may last siya na 20% for safety net and tax since DTI permitted niya and 5% for renewal. So dito guys, meron pong trial boot. So kung gusto nyong matingnan yung trial boot, PM nyo lang siya and kung ka-interested din kayong sumali, ayan. Active upline po siya dito and siya din po yung nag-recommend sa akin i-vlog tong Experty Boot. And as usual naman, merong mga rules and regulation ang bawat messenger boot. Kapag sinend sa inyo ng upline nyo, yung kung plan may nakalagay naman doon na yung kung plan ay magbabago depende sa pangailangan ng isang messenger boot. And syempre kapag nakapindot or nag-send ka ng like, ng pictures, ng emoji at nag-type ka ng ano-ano sa boot, magkakaroon ng deduction na 10 points. So kailangan sumunod na lang tayo sa rules and regulation nila para bawas 10 points kasi malaking tulong na din yung 10 points na yun. As usual, don't delete. Huwag i-delete. Kung bago ka pala sa mundo ng messenger boot, yes po. Huwag po i-delete tsaka i-turn off turn off message yung mga messenger boot. Kasi pag dinilit mo po itong Experty Boot, magbabayad ka ng 50 pesos for reactivation. So, ayaw mo magbayad ng 50 pesos for reactivation, sumunod na lang sa rules na wag i-delete yung boot ng Experty Boot. And syempre, no spamming or cheating po. Ano po ba yung cheating or spamming na yun? Yun yung pag nag-send kayo ng madaming ba yung letter A, sobrang dami mo siyang clinic, so spamming yun. And pag nahuli kayo ng IT or ng CEO, mababan kayo ng 3 days and possible magbayad kayo ng 25 pesos also for reactivation. Since Sundays, maintenance day, sa rules din nila na bawal mag-click every Sunday kasi nga po, syempre maintenance yon kapag nahuli kayo or kapag nakita kayo ng CEO or ng IT nag-click doon every Sunday automatic i-activate kayo or pwede din kayo magbayad
for reactivation. Doon tayo sa rules and regulation ng messenger bot na to, na expertly bot, para iwas reklamo tayo and iwas hassle na din sa CEO and sa IT and syempre sa mga admins din. So ayun guys, magpapakita na po sa inyo ulit ng screen record and samples kung paano po magsagot dito and sample questions kung paano magsagot dito kay expertly bot. Let's go! So yeah guys, that's it. Yan po nag-work expertly bot. Again, if you guys are interested, please 2 PM her kasi active upline po siya dito. And also, naka-payout na siya dito expertly bot. Ayan yung proof of payout niya. Naka-payout na rin siya sa wakas. Ayan, 1 week pa lang ata to naka-payout na agad siya. Diba? Sobrang sipak, sobrang galing. So, ayan, interested kayo, PM niya lang siya. Ilalagay ko na lang din yung link ng kanyang Facebook account sa description box below para hindi na kayo mahirapan na i-search pa siya. So, ayun guys, thank you so much again for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share this video. Also, comment down below kung sino pa po yung gusto magpa-vlog ng kanilang mga messenger bot para mag-vlog natin yan dito sa aking YouTube channel. Again, thank you so much guys for watching. See you guys in my next video. Stay positive. Wag lang sa COVID. Bye! Stay safe everyone. Thank you.